Magandang hapon, Pilipinas! Hello world! Diyos maray na hapon, Bicolandia. Nandito tayo sa Baleno. And this is day 10 ng inyong paborito, ang inyong inaabangang Ako Bicol Cup Masbate. At siyempre, ito po ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurug pa. Balik tayo dito sa District 2. At sa unang match-up, coming from a first loss, itong Mandaon, going against Balod, who is on their first outing dito sa ating liga. Ayan, tayo po muna ay magpasalamat kay Mayor Maritesi de la Rosa sa pagpapaunlak niya sa atin dito at pagpapahiram nitong napakagandang venue natin, ang Baldemoro Sports Complex. Ako po si Alex Madronio, aka Kapa Morgan, isa po sa mga kasama nyo. Siyempre, ang katandem ko, walang iba, kundi si Coach Paul Sebe. Magandang hapon sa iyo, Coach. Yes, partner, magandang hapon sa iyo at magandang hapon din po sa ating mga manonood na nakasubaybay sa atin all throughout since day 1 dito sa Ako Bicol Cup Masbate, partner. So ito, dalawang team na talagang kaabang-abang dito sa District 2. Itong Mandaon, partner, coming from a loss to a good team also, Milagros. But again, itong Balod, partner, this is their first outing, no? So hindi pa natin to nakikita maglaro dito sa Distrito 2. So titingnan natin kung ano ang maiki-cater nito for team Balod. So again, partner, mukhang excited na itong mga tao na nandito, no? So wag na natin itong patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar. Marhay na hapon, Bicolandia! This is your day 10 of Ako Bicol Cup Masbate. Brought to you by Congressman Saldico of Ako Bicol Parties. At habang nakasunod ba, we welcome you everyone inside of Baldemoro Sports Complex for our double header matchup. Our first game will be having Team Balod versus Team Mandaon. And for the first time for Team Balod, wearing jersey number 16, Jude Hernandez. Wearing jersey number 23, Rehar Villaruel. Wearing jersey number 26, Chomari Gotokos. Wearing jersey number 29, El Anthony Labajo. And wearing jersey number 45, Bart Saniza. And for the first time for Team Mandaon, wearing jersey number 5, Darwin Rahil. Wearing jersey number 10, Kevin Oliva. Wearing jersey number 17, John Jeffrey Truvilla. Wearing jersey number 33, Champon Abelgar. And wearing jersey number 25, Nicole Raudino. And for the officials for this ball game, Lucy Lomarapina, former PBA referee. Number 1, CJ Sanchez, national referee. Number 2, Jay De La Peña, national referee. This is the Ako Bicol Cup Masbate, Atinto! Yes, partner. At ito nga, ang mga nasa loob for Team Balod, we have Hernandez, Villaruel, itong si Gidicos, Labajo at Sinisa. At sa kabila naman, we have Ramilo, Oliva, we have Tubilia, we have Abellar, and Ramilo Nicole, partner for Team Mandaon. Again, first outing nitong mga taga-Balod. They're donning the white and apple green jersey. Unang outing nila, kaya medyo nasa punto tayo ng pagkilala sa mga players natin ito. And ano ba ang kaya nilang ihain dito sa table ng Ako Bicol Cup Masbate? Yan ang ating alamin. Samantalang itong Mandaon, sabi mga kanina, Coach, ay coming from a loss sa Milagros sa kanilang unang laban dito sa ating liga. And right now, sila yung may tanga ng bola. Abellar, short corner, malakas ang tira. Rebound itong si Ramilo. And Ramilo will try to set it up, pero ibinigay sa kanyang kapatid na si Nerwin. Nerwin, and a high-arcing shot. Running shot is good, and that's the first bucket nitong ating laro dito sa loob ng napakagandang court itong ang Baldemoro Sports Complex dito sa Baleno. At ayun, number 26 naman ang tumikada ng 2 puntos para sa koponan ng Balod. That's Jomari Gidocos.
Eto partner, sabi ko nga, balikan natin yung laro ng Mandaon partner against Milagros. That game is a very close game partner. Kung mapansin mo, yung game winning ni Gandol of Team Milagros on that play. Tama. Sayang yon for Team Mandaon. But again, titignan natin ipakabawi sila dito sa game na ito partner. And I bet yan ang kanilang mission ngayon dito. Ramilo to another Ramilo. They are brothers. Mas itong si Nicole ang kuya, yung naka-ponytail. Tobilla, back to Nicole Ramilo. Ito, isa din itong babantayan nila, itong Nicole Ramilo partner. Oo. Kasi once na uminit yan, talagang may tira sa labas yan, itong Nicole Ramilo. And right now, it's Senisa trying his first attempt dito sa ating liga. And medyo kapos yun because of the defense itong si Abellar. Pero mananatili sa kanilang bola. Number 16 na may mahawak ng bola, June Hernandez. At naghahanap ng mapapasahan. Binigay kay number 29, that's Anthony Labajo. Labajo goes straight up to the basket and nails it. That's his first bucket of the ball game. Ito, medyo partner, kung mapapansin mo, slow start itong dalawang kupunan, no? Medyo nag-aamuyan pa ito dito. Tama. So, ito ang balot kasi sabi nga natin, talagang this is their first outing. So talaga ayun, that's the first 3-pointer of the ball game courtesy of Tobilla. Yes, that's John Jeffrey Tobilla hitting the first triple of this game. And gusto ko yung shade ng court dito sa Baldemoro Sports Complex. Napakalinis partner. Oo. Natingnan. Tama. And malinis din yung lugar. Talagang malinis. Parang bagong-bago, no? Yung pintura, talagang ang ganda. At ayun, that's number 23 scoring, Remar Villaruel, his first bucket. Nerwin Ramilo, binigay kay Abellar, balik kay Ramilo, now to Tobilla. Tobilla, nag-hesitate na tumira dito. Instead, ang kanyang kakampi na si Nicole Ramilo hitting his first 3-pointer dito sa ating laro. Yan nga partner, yung sinasabi ko dyan, kaya Ramilo, once na talagang mag-init yan, so talagang dapat bantayan nila yan partner, no? Kasi sabi ko nga, during their last outing, he shot 4 3-pointers beyond the arc partner. Oo, so dapat nilang bantayan itong si Ramilo. And number 16 knocks it away. And pabandang tira is good. June Hernandez with the first 2-pointer. Nice effort, ano? Yes, partner. After a steal, siya pa yung nakaputos. And right now, eto naman, nakakuha, swerte, napunta sa kay number 26 yung bola kanina, Joe Marie Gidocos. Pero nakabalik sa mga taga-Mandaon ngayon ng bola. Abellar, binigay. Oh, that could have been a shot already for Oliva. Overpassing on that sequence. But again, ayun, kinapitalize naman yun on that fast break. Dito ni number 23 na si Villaruel. That is his 4th-point partner. That's a nice layup, partner. Oo, And right now, we have a report mula sa ating courtside reporter na si Miss Barbie Floriano. Miss Barbie, anong meron dyan? Salamat ka pa, Morgan at Coach Paul, at magandang hapon, Masbate. Live mula sa Baldemoro Sports Complex, ako po si Barbie Floriano, ang inyong courtside reporter para sa Kupunan ng Balud. This is the first game for the team at masayang nagpa-unlock ng panayam si Coach Robert Payomo rin sa akin bago pa man magsimula ang laro. Ibinahagi niya na team chemistry ng kanyang players ang siyang mag-elevate ng kanilang team play sa larong ito. Na siya rin gagamitan nila ng zone defense. Inaasahan niya namang ang kanilang imports na sina Sabando at Sinesa na mula pa sa Iloilo ang siyang magmamaneobra ng kanilang play. Dagdag pa ni Coach na babantayan nila ang key players sa team Mandaon na sina Abellar at Oliva dahil alam niya na raw ang laro ng mga ito sapagkat naging players na rin ito sa ibang liga. Ito na muna ang latest mula sa courtside. Back to the panel. Maraming salamat, Miss Barbie Floriano. And there goes number 29, missing a 3. That's Labajo. Pero nakabalik sa kanyang bola. And now, it's number 16. And Senisa having a hard time there with Abellar. Pero he draws a foul.
So that's a foul on number 23, Jempol Abellar. Ito, good defense na sana siya doon, partner. Kaso binaba pa niya yung kamay niya, no? But kung hindi niya naman gagawin yun, that is an easy 2 points for sure for Sinisa. Kasi nga, kung makita mo pag-ikot niya, nasa loob si Sinisa, nasa likod siya. So, wala na siyang magagawa doon, kundi ibigay yung foul na yun. Tama. And good start on the part of Balod. Kasi sila po nakakalabang dito ng 2 puntos lang naman. And we're now on the halfway mark nitong ating first quarter. Actually, 4 minutes and 56 seconds ang nalalabi po sa ating unang yugto. And after the timeout, eto't balik tayo sa bakbakan dito sa hard court. Ang Baldemoro Sports Complex dito po sa napakagandang bayan ng Baleno. And right now, it's Sinisa missing the first free throw after getting fouled by Abellar. Ano? Yes, partner. And a while ago, sa report ni Barbie, itong si Sinesa who hails from Iloilo, partner. So ito, mga guest player ito. At may isa pa silang guest player, itong si Paulo Sabando. So hindi pa natin nakikita dito. Oo. So, first point nito ni Mark Sinisa. Okay. So, sige, it's 11-8 right now. Tobilla goes straight, pero he kicks it out dito sa short corner. At Abellar hitting his first 2-pointer of the ball game. Ito si Jempol Abellar, maganda din ang pinakita niyan, partner, nung nakalaang laro nila against Team Milagros. Pero dito, it took 3 attempts ata or even more. Ang naalala ko lang, tumira siya dito sa left short corner and then sa right short corner. Pero both of them are missed. Pero doon, kanina, nakascore na siya. Ito, may pa-end one itong si Gidocos dito sa Team Balod. Ayan, and itong si number 6, ipinasok for Team Balod. That's Earl Sunny Fuentes. And Gidocos missing, pero nakuha ni Fuentes ang bola at nasa kanila ngayon ang possession. Being guarded by Ramilo. Dire-diretso, pero he kicks it out to number 23 who was fouled malapit sa end corner ng kanilang court. That's on Paul Vivas. First personal foul, 4th team foul, partner for Team Mandaon dito with 4 minutes and 13 seconds remaining sa ating ball game. Remar Villaruel missing. Rebound ngayon itong si Paul Bernard Vivas. And he's in trouble. At ayan, they knocked it away from him. At yun, napaka nice yung right-handed layup na yun nitong si Jo Marie Gidocos. 6 points na yan, partner, dito sa ating ball game. Maganda yung layup nila, very smooth. That's one thing I've noticed sa koponan ng Mandaon. At maganda yung pasahan from Fuentes to Gidocos. So back-to-back buckets for Gidocos, courtesy of Fuentes. Ang pangalawang bucket na yon. So bante ng 7 points itong mga taga-Balod. Ito, palit sila ng depensa. 1-2-2 naman, partner. Kanina, naka 2-3 yan because of the shooters nga of Team Mandaon, courtesy of Ramilo. And also, kanina, yung kanilang, or that's the Ramilo brothers, partner pala. Yung nakashoot ng 3 points yun. And another bucket for Gidocos. So, he's leading all scorers dito at the early goings ng ating game. Meron na siyang 10 puntos. Naagaw ito ni Vivas. Vivas lays it up and na-block. Iyon, si Sinisa. Hindi man lang iniiwas doon ni Vivas yung bola. And right now naman sa kabilang banda, both attempts failed for Balod. And Abellar gets fouled going to the basket by the opposing big guy na si Sinisa. Ayan, itong si Jempol Abellar on that play. Challenge siya, partner. Itong si Mark Sinisa dito. Nag-lean in siya. Oo, gusto niya talagang i-fish yung foul na yun, partner. Tama. To get the contact.
Sabi niya, naisahan mo si Vivas, hindi mo ako maiisahan. Ayan. So, unang tira ni Jeff Paul Abiliar, pasok sa free throw line. That's his third sa larong ito. And let's see kung maipapasok yon. Pasok pa rin yung pangalawa. So, meron na siyang 4 na puntos dito. Now it's Fuentes for Bacolod. By the way, number 1, Villahermosa for, or Villarosa rather. Noriel Villarosa pumasok na rin para sa Bacolod. And by the way, this Bacolod team is headed by Coach Robert Payumarin. Samantalang dito naman sa Mandaon, ang kanilang head coach ay si Eddie Corral Sr. At ito, foul on that play, partner, ni Nicole Ramilo. At penalty na sila dito, partner, with 2 minutes and 23 seconds remaining sa ating ball game. And Fuentes nasa free throw line. Hindi pumasok yung unang tira. Susubukan yung pangalawa. Itong si Earl Sonny Fuentes. At pasok yon. Well, it has been a very sunny day. A sunny day. Good Friday afternoon dito po sa bayan ng Baleno, Masbate. And again, this is your day 10 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Abiliar. Merong whistle ang referee. Team Alan Scott. Substitution number 13 for Team Mandaon. Ayan, pinasok na dito ang isa pang import na si Paulo Sabando, replacing Senisa for Team Bacolod. Fuentes. At number 14 wasn't able to handle the pass from Fuentes. Itong si Dominador Rosero. Vivas now has the ball for Mandaon. Abiliar going straight to the basket, but missing. Nakuha ng kanyang kapay na si Ramilo. Wala pa rin. Naipasa sa kanya ang bola mula dito kay Vivas. Maganda yung vision na ni Vivas. At nice recognition for that dish para dito kay Abiliar. That's his 6th point of the ball game. Yes, partner. Ito. Balik sa 1-2 din itong mga taga-Mandaon dito. At nahirapan ito ang number 24 because of the heavy defense there. 3 seconds violation ang nakita ng ating referee na si Ref De La Peña. Abiliar fires a 3. Medyo malakas ng konti. Rebound Fuentes for Bacolod. Now a corner 3 is there, but it's quite uy, talagang siniguro nito si Mortel ang kanyang tira mula sa 3. That's the first 3-pointer of Mark Mortel. At tatlong 3 points dito for Team Mandaon, partner. Pero nalalamangan pa rin sila, partner. Fuentes and a floater. That's good. Sonny Fuentes. Shot number 20 seconds remaining. Vivas against Fuentes. Fuentes was down. Dumiretso si Vivas. Ipinasa dito sa kanyang kakampi. And that's Kalinao Jr. hitting from the short corner. Ito. Number 14 fires, overshoots. And that will end our first quarter dito po sa ating unang game ng ating day 10 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Lamang po ng 3 ang mga taga-Bacolod dito kontra sa naghahanap ng unang panalo din na Mandaon coming from a loss. And ano yung thoughts mo, Coach, nagdaang quarter? Ano bang masasabi mo dito sa kupunan ng Bacolod na first time din nating na witness first 10 minutes of their game? You know, partner, ang nakikita ko dito, kahit kanina nga sabi ko sa iyo, medyo slow start yung game, no? But again,
mas medyo lumamang when it comes to aggressiveness and attacking the basket itong mga taga-balot kumpara mo dito sa mga taga-mandaon, partner. Well, siguro yun ang brand ng basketball nila, no? During their last game against Milagros, itong Team Mandaon, ganun din yung start nila, partner. And then, paunti-unti talagang umaangat yung energy and yung aggressiveness. So, titingnan natin kung ano pang magiging adjustments nito ni Coach Eddie para sa team niya na naghahabol nga dito sa pagtatapos ng ating first quarter. But again, kanina maganda din yung pasahan nitong mga taga-balot, partner. So, yun ang napansin natin dito. But again, for sure, mag-a-adjust ito to both teams ngayong second quarter. Okay, At ito na nga, partner, pasadahan ko muna itong mga leading scorers natin. For Team Balod, we have Jo Maria Guidocos with 10 points. At sa kabila, we have Jempol Abiliar na may 6 na puntos na, partner. Now Vivas to Mortel. Mortel, ginugulo ng dalawa. Vivas, entry pass to Kalinaw. And he kicks it out to Ramilo, who scored from beyond the arc. That's the first triple of Nerwin Ramilo at ika-5 puntos siya, partner, dito sa ating ball game. 4 na 3-pointers na binibitawan nitong mga taga-Mandaon dito. So pag nagtuloy-tuloy yan, medyo masakit yan, partner, for Team Balod. And tabla tayo, partner. Pero si Mortel, hindi pa rin kumonekta with that layup, pero nakascore na siya kanina. Yes, partner. Yun nga lang, hindi niya na-score yun to get the lead back para sa kanyang kupunan. And medyo malakas yung paasa na yon mula dito kay Estepano Candidato Jr. Ng team ng Mandaon. That's the 6 turnover, partner, nitong mga taga-Mandaon dito. Tubira ng 3 doon ang numero 8 na si Jesse Tumanaon. So si Nisa ang nakakuha ng second chance opportunity for Balod. Vivas to Ramilo, to the corner. Mortel, balik kay Ramilo. Candidato, misfires. And ayan, Villaruel now may tanga ng bola para sa Balod. Binigay sa kanyang kakampi number 13. And ginamit yung napakabagong board na hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. And yun, pasok na pasok ang tirang yon na pabanda. Ramilo fires another one and hits it. Second 3-pointer nito ni Ramilo, partner. Yes, meron na siyang 8 puntos dito sa larong ito. Yun na nga sinasabi ko, partner, pag kumonekta yan mga 3-pointers yan for Team Mandaon, so magiging problema yan for Team Balod at the early goings ng ating ball game. So isa na lang ang inahabol dito ng mga taga Mandaon. And Zanisag was fouled by number 24 na si Renny Renny Kalinaw Jr. And in-acknowledge sa mga agad niya yung kanyang na-commit na foul. At meron tayong ditong timeout at 7 minutes and 41 seconds remaining sa ating laro. At lamang pa rin po dito ang mga taga-Balod. Again, this is their first outing dito po sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Ito po yung labanan ng mga taga 2nd District. This is just the first game. So mamaya abangan nyo yung pangalawang game. It will be the home team who will face Milagros na mayroon ng 1-0 na kartada. Yan nga, sila yung unang nakatalo dito sa mga taga Mandaon. Kaya yung mga taga Baleno naman, unang labas nila dito sa ating liga, and susubukan nilang payukuin itong mga taga Milagros mamaya. So abangan niyo po yan. Inaasahan natin, partner, na mapupuno talaga ito. Although sa ngayon, madami ng tao dito sa loob ng Valdemoro Sports Complex. At yung first free throw, partner, nito ni Mark Sinisa ay pumasok. So 4 na puntos na siya dito sa ating ball game. Make that 5 points, partner, for this guest player for Team Balod. Vivas pa rin ang nag-orchestrate ng play or plays para dito sa mga taga Mandaon. And ayan, pinagpahingaan kanina si Nicole Ramilo. Now he's back.
And yan, muntik nang maipasok uli yun ni Nerwin Ramilo. Pero yun, nakuha ng mga nakaputi. Ayun na naman yung tira nitong si, akala ko ibabanda na naman. Itong si Maghanoy. Kanina, Pasok na pasok Oo. yung mga pabandang tira, partner. nakabuslo siya ng isang pabandang tira. So isa din pala itong board member. Oo, board member. Taga-bukas ng mga bangko. Sige, it's nice to get to know these players. Yes, partner. Dito sa side na ito ng Masbate, no? So, mapapansin mo, ang dami ding magagaling talaga at malalakas na player dito sa Masbate area. Tama, partner. May nag-chat sa akin from the Ticao Island. Miss na kaagad daw nila tayo doon. Sana daw makabalik tayo. And this is just the season 1 ng Ako Bicol Cup Masbate. So expect na makababalik po kami come season 2. Pero tatapusin po muna natin ito, bago tayo siyempre pumasok sa season 2. At yun, missing mula dito kay number 26. At Ramilo naman bumalik. Coast to coast itong si Ramilo. Nerwin Ramilo Tama. on that play. Siya actually yung pinaka-aggressive sa kanilang Yes, partner. Yan nga. Ayun na naman, this time kumonekta na itong si Jesse Dumalaon. Kanina medyo kapos yung kanyang 3-point shot attempt. Pero talaga ngayon siniguro na niya. Nicole to Abellar. At wala yung no good yung kanyang semi-hook. Marunong din pumoste talaga itong si Abellar, Substitution number 29, Labaw for Team Baro. So ito sa palitan dito ng tao. Palitan si Villaruel at papasok itong number 21 guy na si Labaho. And there goes Nicole Ramilo using the board, scoring a bucket para sa kanyang kupunan na Mandaon. 29-31, dalawa lang po ang lamang ng mga taga-Balo dito. Okay, may foul na nakita ang ating referee na si referee Ubina. That's Paul Vivas. Second personal foul at second team foul for team Mandaon. Going straight to the basket. Mintes pero nandun si Sinisa to clean it up para dito kay number 26 na si Jomari Gidocos na nakaka-score na ng 10 dito. He's been leading all the scorers dito sa ating larong ito. We're now on the second quarter when we're about to hit the halfway mark. 5:07. Abellar missing. Rebound Labajo. Labajo dire-diretso. Pero dun sa parang attempt niya Behind the back niya behind the back crossover, Oo. natapik ang bola pero tumama pa rin sa kanya kaya last touch niya. Now Nicole Ramilo attacks and misses. 4 minutes and 48 seconds. Gidocos, dire-diretso. Gusto ko talaga yung tira niya, yung layup niya. Talagang And mayroon na yan 12 points 12 partner points, tama. dito sa ating ball game. Tama. And that's quite a wild shot mula dito kay number 9 na si ng Mandaon na si Este Dalida. Parang tinitest niya lang kung ano ba yung parang rini-range niya yung Tingnan ko nga tong rhythm ko kung mayroon rhythm. na. Ay, wala pa. So, siya pa rin may hawak ng bola. This time binigay niya kay Tobilla. Tobilla trying to lob it to Oliva. Pero ayun na, nasa kabila na po ang bola. Senisa all alone with the deuce. so yun, good capitalization on that fast break play. But again, binawi naman agad yun ni Villar. Oo, going coast to coast. Itong si Jempol Abellar.
Now it's Gidocos with the ball. 14 seconds to shoot. Swings it. Short yung tira pero what a rebound Sayang mula yung- dito kay number 29 na si Labajo. Oo, partner, sayang yung opportunity. Second opportunity. Yun nga, sabi ko nga, partner, nakikita ko dito, medyo mas aggressive itong mga taga-balot when crashing the board. But again, mas maganda naman ang porsyento ng mga taga-mandaon when it comes sa 3-point country, partner. Nakakailan na sila, nakakarami na ata itong mga taga-mandaon. That's 6 triple of the ball game itong Yun. mga taga-mandaon. Oo. And they shot 60% beyond the arc, partner. So maganda, pinapakita. Maganda, when it comes- maganda. Sabi ko nga, dito partner napapansin ko, no? Dito sa part na ito ng Masbate, pag yung isang team mas maganda yung shooting sa labas when it comes to 3-point, talagang malaki yung chance na manalo. Kasi nga sabi ko nga, minsan yung 2-point average medyo mababa for these teams, no? But minsan yung 3-point average pag mataas siya, talagang may chance ka manalo. And of course, the aggressiveness din also in crashing the boards and second chance opportunity and third chance opportunity. Yun ang nakikita ko dito. Ayan, based on your observation. Oo, And base na rin yan sa statistics na meron tayo. Oo, nahawak natin. Oo. So kung mapansin natin, talagang dito walang masyadong, yun na, sabi nga natin, ilan na teams lang talaga makita mo yung may setups, may sistema. Pero yung iba, karamihan, no, more on rat-rat, no? Yun talagang brand of basketball nila. Talagang fast pace, bihira ka lang makakita nung talagang magsi-set up. So, but again, sabi nga natin, what works for you eh. So, okay naman yan when it comes to basketball. And if it's working, you don't have to fix it. Oo, di ba? diba? So, yun na. Okay, now si Nisa. Bringing the ball down. Ibinigyan na sa kanyang point guard na si Gidocos. Balik kay Gidocos mula kay number 14 na si Dominador Rosero. Rosero fires and misses. Ayan na naman ang matindi kong tumalon na si Labajo. Pero napunta pa rin sa mga nakadilawang bola. Now it's Nicole and drops it off to Oliva. And, good finish on the part of the big guy, Kevin Oliva. Ito, si Oliva, partner, yung last game nila against Milagros, maganda din ang pinakita nito. Although, yung naging problema niya lang doon is yung foul trouble, partner, on that game. Medyo siguro na-excite din. But again, 2 points for Mark Sinisa on that play. Siguro na-excite, no? The first game, ako Bicol Cup. So, very aggressive itong si Kevin doon sa larong iyon. Nakita natin yung frustration niya. Oo, nakita natin. Talagang gusto niya manalo doon sa kanilang unang outing. Traveling violations in over. And Abellar was called for a traveling violation. Tama ba? Yes, partner, that's a traveling violation on Jim Paul Avillar. So balik ang bola sa mga taga-balod with 1 minute and 52 seconds remaining sa ating second quarter. By the way, the mayor herself ng Baleno ay nandito, si Mayor Marites de la Rosa. So maraming salamat po, Mayor. Yan. And talking about mayors. Yes, partner. Naalala ko tuloy si Mayor ng Placer. Mayor Eusebio Dumuran Jr. Yan, Mayor Eusebio Dumuran Jr. Maraming salamat po sa pabaon na lechon. Grabe. Maraming salamat po. Mukhang hanggang bukas, meron pa po kami. Maraming salamat po. Sa mga Ayan. taga-Placer, Oo. maraming salamat Mga po. taga Placer. And again, the Placer Mayor Eusebio Dumuran Jr. Talagang sabi sa Bicol, asikaso kita. Oo. Grabe. Thank you So, po. maraming salamat po, Mayor Eusebio Dumuran Jr. ng bayan ng Placer. But right now, nandito tayo sa Baleno. At ito yung ating unang laro. And number 14 na si Rosero nakascore doon sa ating sa free throw line. Yes, Now it's partner. Tobilla going straight to the basket pero nagdalawang isip because of the defense of Sinesa pinasa sa kay Avillar. But Avillar was called for Offensive foul, partner. Offensive foul. Oo, kita mo yung siko. Okay yung bump eh. Maganda yung bump niya on that play. But again, pag-ikot, extend yung siko, that's an automatic offensive foul for Avillar.
So, ikalawang foul yan nito ni Jempol Avillar dito sa ating ball game. From the corner. Wala yung tira. Kita mo Grabe, naman, yung partner, elevation ng mga... Lundagan doon ng 4 na player. Tama. And yan. On the other end of the court, lundagan pa rin. Because itong Balod needs to defend. Itong rumarakasa na si Nicole Ramilo. So good defense on the part of team Balod. Buntik na naman makaagaw doon itong mga taga-Balod. And a drop pass for his older brother. Itong si Nerwin ay a bit deflected by the defense. Pero mananatili sa kanila yung bola. Ramilo. Binigay kay Oliva. Now to Nerwin Ramilo. Muntik na makawala sa kanyang bola. Now it's Avillar. And an elbow jumper. No good. Villarosa. Binigay kay Ginocos. 4-3. Wala. Nandun sila Baho for the putback. Oops. Merong foul. May nakita itong si Referee Ubina. Ubina. Foul the number 10, Kevin Oliva. That's Kevin Oliva. Second personal foul. Ito na naman, partner. Nakadalawa na dito si Kevin Oliva. Huli siya doon, partner. May konting tulak itong si Kevin on that play. Now Villarosa nasa free throw line. Pasok ang unang tira. Score natin 43-36. 36 seconds remaining sa ating second quarter. Malapit na pong magtapos yung ating first half. Pasok pa rin ang pangalawa nitong si Noriel Villarosa. So ito, partner, kung mapansin mo, kahit panaka-naka, talagang nagko-contribute itong mga players nitong team Balod. Nakuha pa rin ng mga nakadilaw pero overshoots ang binitawan. Malakas. Now, hindi pa rin kumonekta. Kung sa talon, nandun talaga yung talon dito kay Labaho. Yes, Kaya partner. lang yung Wala tira. din katakot-takot to, no? Naalala ko tuloy dito itong si Bastismo, partner. Tama. Ng Team Kawayan, pag lumulusot, kala mo nasa 6'4 yung height eh. Oo. Grabe, Grabe din, pero grabe he was din the talaga. best player Oo. last night Last night for Team Kawayan. against Uson. Uson, partner. By the way, talking about Uson, batiin ko yung kaibigan ko na assistant coach doon, si Paring Gordola. Ayan. And ayun, wala yung mga long tira pero nandun pa rin ang mga taga-Balod and sa bando making that clean-up drive. Oops! Muntik nang pumasok yun. He could have ended the quarter in style. Talking about itong si high-leaping Anthony Labajo for Balod. Pero yun, magtatapos na po. Or actually, nagtapos na yung ating first half. Lamang pa rin dito ang mga taga-Balod. Pero isa na lamang po. Ano? Ay, hindi, marami. Yes, labing isa pala. Akala ko, Oo, labing akala isa. ko isa lang dahil kita ko kagad yung 7-6. But it's an big 11-point lead, double digit for Balod. And well, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasunod pa, kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik na lamang po kayo.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Yes, nagbabalik po tayo dito sa loob ng napakagandang venue natin, ang Baldemoro Sports Complex dito sa Municipality of Baleno, Masbate. And dito po tayo sa labanan ng mga taga District 2 sa ating Day 10 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. And okay, let's dive into the comparative statistics, Coach. Yes, partner, for both teams, to halftime stat natin. For Team Mandaon, bench scoring 7 kontra sa 14 ng mga taga-balod. So maganda, sabi ko nga kanina, partner, maganda ang pagpasok ng mga bench players nitong mga taga-balod, no? Kahit pa piso-piso, partner, yung puntos. But again, nagko-contribute. Yun ang mahalaga. For points in the paint naman, we have 12 kontra sa 36. Sabi ko nga, kanina tinanong mo ko kung sino ang mas aggressive, partner. When crashing the boards, sa second chance opportunity. Ito, partner, dito talagang masasagot kita. 36 kanina, sabi ko, mas agresibo ang mga taga-balod. That's why, tingnan mo ang score. And talagang yung scoring nila is more on inside the paint, partner. And of course, turnover, sabi nga natin, ito, dapat for teams, mas aalagaan nyo sana yung mga bola na yan. Kasi very important, no? Pag nag-file up yung mga turnovers na yan, it will haunt you comes the end of the game. So, 10 kontra 7. So, again, sabi ko nga, mas aalagaan ng bola ng mga taga-balod. Fast break point, 16-4. Kinakapitalize ito ng mga taga-balod. Every time they get the rebound, talagang transition sila. And second chance points, 13-4. Sabi ko nga, in the lights of Labajo, partner, na napakataas tumalon. At itong sila Sinisa din. So they are there to grab those second opportunity for them. So that's why ganito ang nangyayari. And that's why lamang na lamang itong mga taga-balod, partner, with 11 points. So again, it's an impressive unang first 2 quarters for Balod kumpara dito sa mga taga-Mandaon. So dapat sa Mandaon, galaw-galaw. Yes, partner, sinasabi. And a while ago, I heard the coaches, no, mag-focus daw sila more on rebounding first before. So yun na maganda for Team Mandaon na nakikita nila yon at the early stage ng ating ball game and papasok ang ating second half. So again, tingnan natin kung ano ang magiging adjustments itong Team Mandaon para makabalik sila dito sa ball game. Okay, so sige. Eto, bagong salta ata to, si number 16. Hindi naman, si June Hernandez for Team Balod. And di mahawakan na maayos ni number 24 yung bola, Joshua Hernandez. Kaya it went out of bounds. Now it's Nicole Ramilo with the ball for Mandaon. To Jempol Abellar, binigyan ng screen. Napakagandang pick and roll play ang pinakita sa atin dito sa pagbubukas ng ating second half ng mga taga Mandaon. And na-shoot pa yun? Yes, partner. Mahirap na tira yun ni Villaruel. Grabe, nadukot pa yun ni Villaruel on that play. Grabe. Sige. So, balik sa 11. Again, ang inahabol, partner. Madaling binawi yun ng mga taga-Balod. Yung basket na yun sa kabila nito ni Kalinao Jr. Tama. And now, Abellar. Medyo malakas yung pasa. And Nicole Ramilo couldn't handle. Even to the rescue sana itong si Nerwin Ramilo. Pero talagang hindi nakakayanin makuha pa at mai-save yung bola. Ayan. Grabe yung bakbakan doon. Pero wala, di umubra ang opensa ng mga taga-Balod. Pero this time, ito namang opensa ni Jempol Abellar for Mandaon ay nako talagang pambihira ang pinapakita din niya dito sa mga bigs ng Mandaon. Siya yung talagang makikita nating porsigido. Yes, partner. So yun na, dapat mag-focus muna sila on that rebound and getting the ball. Kasi pag wala ka namang wala sa kanila yung bola, hindi naman sila makaka-pass break ng ganun, partner. So sabi nga na, very evident on rebounding. 26 total rebound for Team Balod, 18 lang for Team Mandaon. And again, that's another 2 points for Hernandez. Yeah, and forcing his way to the basket is June Hernandez. And finally, kumonekta na.
So good aggressiveness din ang pinapakita itong June Hernandez. In the meantime, short corner kay Abellar is good. And sinagot naman kaagad itong si Maghanoy. That's Peter Maghanoy with a leak out pass para sa kanya. At 6 na puntos na din yan, partner, coming off the bench itong si Maghanoy. And trying back-to-back buckets itong si Abellar, pero hindi niya na-shoot at mapupunta pa rin sa kanila ang bola. Oliva inbounding to Nerwin Ramilo at the corner. Binigay sa kanyang kapatid na si Nicole. Drop pass to the another big guy. Now finishing is again it's Abellar. So back-to-back pa rin for Jempol Abellar with a little help mula dito kay Rene Calinao Jr. And right now we have a report mula kay Miss Mabel Echegoyen. Mabel, anong balita? Good evening, Kapa Morgan and Coach Paul. At sa ating mga kasurog ay Mabel Echegoyen, your courtside reporter for the side of Team Mandaon playing against Team Balod. After the first half with a score of 36-47 in favor of Team Balod, sinabi ni Coach Julius ng Team Mandaon na medyo nahihirapan sila pagdating sa backs out ng kabilang team at agresibo rin ang mga ito pagdating sa rebounds. Pansin din niyang hindi masyadong gumagalaw ang kanilang mga players. Kaya sa ngayon, focus umano sila sa rebounds at pagbawas sa turnovers para makabawi. Dagdag pa niya, walang problema kung mag-enjoy sa laro ang kanyang mga players pero dapat makakuha rin sila ng unang panalo. And that's the latest dito sa courtside. Back to the panel. Oo, mas mag-enjoy kung maipapanalo mo ang laro. Ayan, so maraming salamat Miss Mabel Echegoyen at nakita na naman natin pa rin yung pabandang tira nitong si Peter Maghanoy kanina. Yes, partner, but before that shot, yung 3 points muna dito ni Villaruel on the wing side dito kanilang court. So lumalayo na ang Balod dito. Medyo lumalayo na to. So ayun nga, sabi ko nga 2-point average on that 2-point average 62% for Team Balod at 30% lang for Team Mandaon, partner. But again, sabi ko nga kanina, mas maganda yung shooting beyond the arc nitong mga taga Mandaon with 62% din sa kanilang 3-point average. 10% lang for Team Balod, partner. So, kung baga, yung tira sa 3 points ng mga taga Mandaon ay mas sinusuklian nila doon sa inside the paint. So, halos pantay lang, partner. So, dapat makasabay din itong Mandaon in the scoring inside the paint, partner. So that's para makabalik sila dito. So hindi sa tingin mo kakayanin na makipagsabayan itong mga taga-Mandaon na scoring inside the paint? Yes, partner, yun nga. Sabi nga natin, talagang dapat pag may tumira or talagang i-capitalize sila pag may open. Yun lang. Wala tayong magagawa kung mintis eh. Pero yung crush the board, partner. So dapat gang rebound sila. Pag may tumira, pasok agad. And look for that second opportunity. Tama. Sige, titignan natin kung yan ang gagawin. In the meantime, itong si Hernandez draws a foul, driving along the baseline. As I say, good PM kay, magandang hapon sa iyo, Koy Guaps. Ayan, Koy Guaps, hello. At baka naman makatingin uli ng, Mike Sisig, Itong kaibigan ko negosyante to Mike Sisig. Ang pagkain, nakikita mo pa lang, naaamoy mo na. And Hernandez hitting the free throw. And magandang hapon din kay Annalyn Di Masalang, isa sa mga followers natin sa ating Facebook page. By the way, paki-follow na lamang po ang Kapa Morgan Facebook page. Again, it's Kapa Morgan Facebook page. Uy! Nicole scoops it up and in for the now after taking that ball away from the hands. At ayan, dalawang steals back-to-back and the bucket or buckets for dito kay Nicole Ramilo. Ito yung sinasabi natin, partner, yung effort na yan. So, but again, binawi ka agad yun, partner, the part of Maghanoy. So coming off the bench, mayroon na itong 11 points, partner. So maganda ang pinapakita ng mga bench players itong Team Balod. Calinao. Wala sa drop pass ni Abellar, wala. Ito na, tumatakbo si Joshua. And lays it up and in, Joshua Hernandez.
First 2 points, partner, na ni Hernandez dito sa ating ball game. That's Joshua. Yung isa pala, June Hernandez. And obviously, magkapatid ito dahil magkahawig eh. Pero tatanungin pa rin natin. Hindi pumasok ang tira ni Kalinao. Akala niya pumasok yung kanyang layup sa ilalim. Yung kanyang underneath the basket scoop. Hernandez. Short, that one. Second try, wala pa rin. 4:37 ang natitira sa ating third quarter action. Dito po sa loob ng Baldemoro Sports Complex sa bayan ng Baleno, probinsya ng Masbate. And this Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, kasama niyo po kami, Coach Paul Sepe and Kapa Morgan. And all the crowd na nandito ngayon sa loob ng ating venue, and puno na rin tayo, partner. Yes, partner. Sa may taas, mayroon din mga tao, partner. So again, maraming salamat po sa suporta dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And again, kung hindi naman kayo makakapunta dito, no, you can napapanood tayo online. Mapapanood tayo online sa ating mga social media platform. You can check us out dyan sa Rep Saldico Facebook page. Ako Bicol Party List Facebook page. Ako Bicol Online TV Facebook page. Ako Bicol Cup sa YouTube, partner. At kung gusto nyo naman makakita ng mga updates, reels, ng documentaries, mayroon tayong Ako Bicol Cup on TikTok. So you can just search Ako Bicol Cup sa TikTok. So kahit saan ka pumunta sa mga social medias na yan, nandun po tayo. No? So wala kayong pupuntahan. Wala kayong mapupuntahan. Kundi yung paki-ano na lang po, paki-follow na lang and paki-subscribe para updated kayo po sa mga kaganapan dito sa Ako Bicol Cup. And we're on the 5th and final leg ng ating season 1. Nag-umpisa tayo sa Albay, and right now it's the 5th province that we are visiting with this kind of beautiful basketball tournament. And Mortel scoring in transition para po sa mga taga-Mandaon. And right now, Fuentes, nice dish to Joshua Hernandez. Ito, partner, pressure na itong mga taga-Balod. Talagang seryoso sila. Partner. So talagang may sistema din talaga ito. At nakapag-practice siguro ito, partner. Tama. Now Dato, nahirapan sa ilalim, pero nandun yung kanyang kakampi. Abelyar for the second try. Yes. So far, ito yung bumubuhat ngayon sa kumpuna ng Mandaon. Itong si Jempol Abelyar. Fuentes scoring another one using the board. Ito, ang kukulit nitong guards, itong mga taga-Balod. But again, sabi ko nga, partner, kina-counter din yan itong mga taga-Mandaon in terms of man-to-man defense. But again, mas mabibilis itong mga guards, itong mga taga-Balod. That's why kanina si Fuentes, that's an issue too for him. Tama. Fuentes trying to go to the basket at nakuha ng kanyang kakampi na si Sinisa. And scoring for a bucket. Close to the basket. Yung tirang yon, kaya sure ball, kumbaga. Now Abelyar has the ball for Mandaon. Dumiretso down the lane and scores with the right hand. Ito, nagkaroon na ng composure itong si Abelyar dito. Kahit nasa harap niya itong si Sinisa, partner, so wala siyang pakialam, no? So kasi kanina, talaga sinubukan niya, talaga i-challenge siya itong si Sinisa dito. So that's why may composure na ito when attacking the lane. At ito din, babawian, wala. Pero sa pangalawang try, pasok and one. So talagang very aggressive in defending. Very aggressive pagdating sa paint itong mga taga Balod. Yes, partner. And yun naman, naipakita naman natin yan kanina sa ating comparative statistics ng mga teams na talagang namamayagpag itong mga taga Balod when it comes to inside scoring. Oo. So right now, it's Sinisa for the 3-point play opportunity
From Iloilo. Iloilo. So Ilonggo to. So tama ba? Yes, Ilonggo, no? partner. Pag mga taga Iloilo. Mortel now. Ginugulo ng tatlo. Imagine that, partner. Datu at the top of the key. Binigay kay that's number 24. Pero hindi nasalo ng maayos itong si Kalinaw Jr. At mukhang natapilok pa doon. Kaya ito, pinapagpag niya kanyang left feet. With 2 minutes, 10 seconds remaining sa ating ball game. No, it's third quarter. Okay, now it's forcing his way to the basket. Itong si number 1 na si Noriel Villarosa. Good recognition the part of Mark Sinisa on that mismatch partner dito kaya Dato and Villarosa. Tobilla and that's Cornal. Tama ba? Ang apelyido niya? Okay. That's Mortel, partner. Cornal Jr. Cornal Jr. yung tumira. Ito. Villarosa. Nice move. But the shot, medyo malakas ang tira. Nakalusot na sana siya dito kay naiwanan niya na si Dato. Pero merong galaw itong Villarosa sa poste. Kung mapapansin mo, maganda yung recognition niya na medyo mismatch at medyo maliit itong si Dato kumpara sa kanya. No? So that's why maganda din yung ginagawa ni Mark Sinisa partner na lumalabas na siya at binibigay niya sa low post yung bola. So he's letting his teammate na si Villarosa to post up dahil yun nga mismatch Oo, medyo yun nga. Kaya lang kanina hindi niya nakapitalize yun na overcooks his shot. Malakas yung kanyang tira. Kalinaw short and rebound, it's Sabando now to Fuentes for Balod. Nakitang may nasa unahan. Ito na si that's Gidocos pero he missed. Good start dito kay Gidocos pero sa ngayon parang hindi siya masyadong umi-score. Nag-struggle siya dito sa ating second half si Gidocos. So ayan, talagang I'm very impressed dito sa ating venue. Gusto ko yung kulay talaga. Maaliwalas. Pagka-mocha partner. Oo, tama. At gusto ko talaga yung sa part ng bleachers, medyo darkened ng konti. Medyo talagang yung parang NBA feel, di ba? Ganon. Oo, partner. Yung nasa gitna lang yung ilaw. Oo, tama. So, lamang po pa rin po dito ang mga taga-Balod, 77-61. So, 16 po ang hinahabol ng mga taga-Mandaon. 102 ang nalalabi sa ating third quarter. Meron pa tayong isang quarter. So, para sa mga taga-Mandaon, huwag kayong mawala ng pag-asa. Dahil baka mabago pang sitwasyon itong inyong sinusuportahang team. Ayan na naman ang low post play. And this time, he was defended well. I'm talking about Villarosa, pero nando naman itong si number 8 hitting jumper, Jesse Dumalaon for Balod. Cortel. Now to Tobilla, what a pass! Para dito kay Kalinaw Jr. That's a nice bullet pass. 25 seconds remaining. Fuentes. Now, Gidocos attacks and missed. Rebound ng mga taga. Ito na, tumatakbo si Ramilo, flying like, run like a wind and finishing off with a left hand using the board. And almost beating the buzzer. And the third quarter. And that will end our third quarter, 79-65. Lamang pa rin po ang mga taga-Balod. Ito partner, 14-point lead partner for Team Balod dito. So sabi mo nga kanina, walang dapat ikabahala pa itong mga taga-Mandaon partner. Isa pa lang yung quarter. So 10 minutes pa yan. So 14 points is very manageable pag may isa ka pang quarter. But again, sabi nga natin, yung rebounding department partner and yung points inside the paint.
Pero medyo nahihirapan itong mga taga-Mandaon dito. Nasabayan itong mga taga-Balod, partner. So that's why nakakaungos dito itong mga taga-Balod. And again, yung napansin natin kanina on the first half of the game, partner, kumukonekta yung mga 3-point shot itong mga taga-Mandaon. That's why hindi sila masyadong naiiwan on that part. Pero right now, kung mapansin mo on the third quarter, halos wala silang na-shoot na 3-point, partner. Tama. So yun ang sabi ko magiging vital. Pag maganda ang shooting mo outside, medyo may pag-asa kang manalo. But again, sabi ko nga, kailangan mo din sabayan yung inside presence ng kalaban mo. Kasi hindi naman pwede na tira ka lang ng tira sa labas at walang magre-rebound for you. So yun ang dapat nilang bantayan dito, partner. Sa tingin ko, isa sa mga dahilan kung bakit hindi na sila nakakatira ng mga tres na yan dahil sa maigting na depensa yung adjustment doon sa defense, partner, ng mga taga-Balod kanina as we start the second half. Talagang intense yung kanilang full court defense. Although medyo humina ng konti nung papatapos na. Pero let's see kung ganun din magiging ka-aggressive when it comes to defending or defense itong mga taga-Balod sa pagpasok natin sa fourth and final quarter. So good start on the part of Mandaon dahil mula sa 16 kanina, naging 14. Now it's just a 12-point lead here na kanilang hinahabol. Yes, partner, and also balikan natin yung game doon sa Milagros. Kayang-kaya makabalik nitong Mandaon team na ito, no? So that's why don't look now kasi malay natin, partner, with the efforts of Ramilo Oliva and Nicole Ramilo and Villar ay makabalik sila dito sa ball game na ito. Sige, titingnan natin yan. Tobilla goes straight to the basket, drops it off to Oliva. Back-to-back buckets for their center. So ayan, 10-point lead na lang po, 69-79. Yes, partner, so maganda. Mini run, 4-0 run on the part of Mandaon. At ayan sila Baho, hitting a running shot. Grabe talaga lumandag din itong Labaho, no? So 12 po ang lamang. Tobilla. Nice shot! That's an up and under shot. Itong si Abelyar. Nice fake. And nice finish on the part of Jomari Gidocos naman, or Gidocos rather. So itong si Villar, partner, mayroon ng 19 points at itong si Gidocos dito ay mayroon na ding 16 points. Dagdagan mo pa yung partner with this one. Make that 18 points. So nagkamali doon si Tobilla. Hinayaan niya maagaw yung bola sa kanya. Ang nagiging problema naman dito ngayon ng Mandaon, partner, is yung transition defense naman. And again, another turnover on the part of Ramilo. Ayan naman sila Baho. This time missing with the left. Foul number 6, Fuentes. First personal foul, first team foul. So itong Mandaon, 13 turnovers, partner, dito sa ating ball game. With 8 minutes remaining sa ating fourth quarter. Nicole Ramilo, yung pass na yan para kay Villar was knocked away. Buti na lang at di pumasok yung tira ni Gidocos at ngayon nasa kanila uli ang possession. Now it's Nerwin Ramilo. Binigay sa kanyang kuya. Binigay naman kay Abelyar. Abelyar hangs in mid-air and gets fouled. That's on Raymond Villaruel, partner, on that play. So it's a 14-point lead here. Okay, that's a second foul on Villaruel. Again, balik sa 14, partner. So sabi ko nga yung transition defense, partner, yun naman nagiging problema nila. Kasi nakakascore nga sila sa kabila. But again, nababawi ka agad yun ng mga taga-Balod, partner, sa kabila. Dahil mas mabilis sa transition. So kailangan nilang bilasan din yung kanilang depensa sa transition. Yes, partner, yun nga, yung transition defense na sinasabi. Gagaya nito, yan. So muntik na naman yun. Pero hindi maganda yung naging pasahan doon. Oo. So kung mapansin mo, kung nakakatira sila inside, dapat itong mga nasa unahan na player, dapat may safety na sila lagi dito, partner. And Ramilo hits a 3. Maganda yon for Mandaon. 15 points itong si Nerwin Ramilo sa ating ball game. So balik tayo sa 10 ang kalamangan ng mga taga-Balod. Fuentes directing the play. Labaho will try to penetrate, hindi nakalusot.
Ito naman kanyang kampi. Tumira ng 3. Binawi naman kagad itong si Villarosa. So, sa Neymar Villaruel, partner. Villaruel rather. Oo, dalawang 3 points na sa ating ball game. Tobilla. To Ramilo. Trying to get an opening pero wala. Ipinasa sa kanyang kakapatid. Tumira ng 3. Short. Nakabalik sa kanya ang bola. Second chance. Hindi pa rin. Umubra. Still struggling itong si Ramilo dito. Villaruel. Behind the neck pass. Now, Gidocos displaying some crossover stunts. At ito, medyo nasaktan doon on that tip nito ni Ramilo, partner. Meron tayong si Nicole Ramilo, hindi siya ba nakababa? Mayroon siyang iniindang masakit. So, kailangan siguro ng mga attention ng medics natin. Medics. Meron tayong dito. So, hindi ata makatayo itong si Ramilo. That's why medyo nahinto po itong ating ball game. Medyo hirap siya. Parang may iniinda sa kanyang left leg itong si Ramilo. And now Tobilla. Balik tayo sa ball game. What a beautiful behind the back pass, pero hindi na ay buslo ni Abellar. At ayan, muntik nang maagaw ng mga taga. Ayan na naman! Up and under shot itong si Jempol Abellar. Hindi kuminekta yung una. For the second time, pasok. Napasok. Dalawang beses nilang ginagawa yan dito sa ating game. 21 points itong si Jempol Abellar. Alright, 5 minutes and 43 seconds remaining sa ating ball game. 88-77. It's an 11-point lead. First substitution. Our 45 for team 1. So ito, na-foul dito. Itong si Paulo Sabando. So he will troop to the line for 2 points. For 2 free throws, or rather. Short on the first try. Itong si Sabando. Ang pangalawang tira ni Paulo. Pasok na yan. 3 points sa ating ball game at balik sa 12, partner. Ang hinahabol dito ng mga taga Mandaon. Kailangan na nilang gawa dito ng paraan para makahabol na. At muntik na lamang agaw yun on the part of Fuentes on that play. Cortel. Wala sa corner. Wala. Oh, that's Mortel rather. Ayan na! Lumipad! Sila Baho. Everything but the shot. May naalala akong player sa San Vicente sa Camarines Norte. Yes, partner. Medyo hawig ng konti. And what a nice reverse layup. Yun ang sinasabi natin, partner. Every time they score, talagang may sagot pa rin itong mga taga-Balod, partner. So kung gusto nila makabalik dito, they need to stop, partner, on defensive side. Mortel, short on that 3-point shot attempt. Now Fuentes, sabi niya, let's slow it down. At nakita na nando na si Senisa sa tamang lugar. Kaya hindi man nakabuslo ng puntos, na-foul naman. Nice pass on the part of Fuentes. So, mukhang nabaliko itong ating isa sa mga players ng Mandaon. Alamin natin yung status nitong si ni Nicole Ramilo. Ayan, magandang gabi po sa mga nanonood sa atin sa Ako Bicol Online TV. Ayan. Sige, at ganoon din sa mga nanonood po sa Rep Saldico Facebook page at sa Ako Bicol Party List Facebook page.
Maraming salamat po. Ito, back to the ball game. 91-79, 4.45 seconds remaining sa ating ball game. At ito, mag-free throw dito. Itong si Mark Sinisa. Because of that foul na na-commit nito ni John Jeffrey Tubilla. Second personal foul yan ni Jeffrey Tubilla. Short. Itong unang tira ni Mark Sinisa. Pangalawang tira, titingnan natin. Ayun, pasok na yon. 4:45 remaining. Vivos balik sa laro. Kanina medyo mahaba-haba yung kanyang playing time sa first half. Ramilo fires short, pero nandun yung kanyang kakampi na si John Paul Abellar. That's that 23rd point ito ni Abellar, partner, dito sa ating ball game. Tama. So 23 points na ito. Balik sa 1-2-2 defense, partner, na kanina ay talagang tumatao ito. Extended 1-2-2. Sabi ng referee natin na si referee De La Peña, offensive foul. Offensive foul number 45, Mark Sinisa. Second personal foul, third team foul. So yun na nga, si Mark Sinisa ang tinawagan ng offensive foul doon. And recall Ramilo, yung number 25 kanina of Team Mandaon, natapilok po pag-landing kanina, kaya hindi na nakapaglaro. Okay, so yun. Maraming salamat Miss Mabel Echigoyen for the feed. So yun nga, natapilok yung left foot nitong si Nicole Ramilo. Kaya nasa sideline siya ngayon. Pero let's see kung maipapasok pa siya dito sa larong ito. Antayin na lang natin. So the moment, Gidocos scoring another bucket for Balod. Has been very instrumental dito sa larong ito. Grabe yung energy. Kanina, third quarter, medyo naglaylo, partner. But ngayon, talagang bumabawi itong si Gidocos. And almost itong si Jempol Abellar doing all the scoring for Mandaon. Yes, partner. 25 points na ito dito sa ating ball game. So 96-83. So balik sa 13, partner, ang inahabol dito ng mga taga Mandaon. So this is their second outing. So yung kanilang una pong game against Milagros, natalo sila on that last seconds to play po yun. Very crucial game. Very crucial game. Napabayaan lang nila doon talaga si Mark Anthony Gandol, driving strong to the basket and making the clutch shot. Kaya yon, nabigo sila na maiuwi yung unang panalo. And good for Team Milagros. And today, mamaya, Milagros will show up to face the home team Baleno. Yes, partner. So talagang kaabang-abang din po yan. So tutukan niyo po yan mamaya sa ating second and final game ng ating Day 10. So that's the first outing also of Team Baleno, partner, dito sa ating District 2. So bubusisiin din natin yung mga members ng team doon. Mortel going strong to the basket. Wala. No good yung kanyang tira. 14 seconds to shoot. Mortel once again, this time a 3-point bomb launch pero short. Eto na. Ooh, what a Pinoy step. Itong si Maghanoy, Peter Maghanoy. 98-83, 15-point lead here para sa mga taga-Balod. Hernandez Brothers nasa loob na naman. Pero malamya yung tira. Ramilo nakuha ang bola to Vivos, down to their point maker na si Abellar. Yes, partner, 27 points dito sa ating ball game. But again, medyo lumiliit yung chance nila dito with 2 minutes and 5 seconds remaining sa ating ball game. And that's another steal on the part of Team Balod. Short tira ni
Number 8. For the follow-up, that's Joshua Hernandez. Grabe yung efforts talaga. Yun nga sinasabi ko, napansin ko, first quarter pa lang, partner. So, talaga, I think it's safe to say, partner, that this one is for Team Balod right now, partner. In the meantime, nakascore pa doon si Rene Calinao Jr. ng drive along the baseline shot. 14 seconds. Out of bounds ang itinawag ni CJ Sanchez. But again, this is just a 13-point lead, partner, for Team Balod. Pero sayang yung mga opportunities, partner nga. On this last 5 minutes sana nung ating fourth quarter. Dapat they made an impact early goings ng ating fourth quarter. Even the last part ng third quarter, dapat talagang doon na sila nagpakita ng kakaibang effort and showing their relentlessness dito sa larong ito. Pero mukhang hindi nila naibigay yon. At ayan, it's a little too late for Team Mandaon to win this ball game. But again, ayun na naman, yung pinakamaliit na mama sa loob ng court na si Joshua Hernandez grabbing the boards. Plus 2 points, partner. Tama. He's also an energy guy. Ayan na naman, rebound na naman niya yan. Mag-anoy, fires. Mintes, ayun na naman si Hernandez for the rebound. Talagang meron siyang nose for the ball. Oo. Parang bumabagsak sa tapat na yung bola eh. Again, talaga hindi mo matatawarin kasi yung effort, partner. Talagang every time may tumira sa kakampi niya, no, talagang pasok siya, crash the board. So, yun ang sinasabi ko nga kanina na dapat ginawa ng mga taga-Mandaon dito. 5 seconds. At hindi pa na na-score. And for the final try, kung maipapasok yan, it will this will end with an 11-point lead for Balod. And again, kauna-unahang outing po itong mga taga-Balod. And masaya sila na uuwi na mayroon na kaagad na isang panalo kontra dito sa mga taga-Mandaon na meron ng, sorry to say, dalawang loss dito sa ating elimination round sa District 2. Sabi nga natin, di ba, paulit-ulit tayo. Every game is a very important game for this Masbate leg, partner. Tama. Kasi nga sabi nga natin, 3 distrito, 2 teams lang naman ang kukunin natin. Kukunin at mag-a-advance sa next round for quarterfinal. So, again, kudos to Team Balod for winning this game. And again, kudos din for Team Mandaon, partner, for not giving up dito sa larong ito. Although they've come a little too late, they put their back against the wall magmula pa sa pagpasok natin sa second half. At hindi na nga talaga sila dumikit pa when it comes to scoring dito sa mga taga Balod. Kaya yun, nandun yung effort but kulang pa rin. Hindi pa rin nila masabayan ang effort na ipinakita ng mga taga Balod dito. Kaya reason why Balod will be bagging their first win dito sa ating laban na ito. Dito sa ating liga, ang Ako Bicol Cup Masbate na inihahatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, we say hello to our Commissioner Lloyd Rivera, and siyempre pa ang kanyang ever supportive na brother Sir Ino Rivera. Magandang hapon po, magandang gabi sa inyo, Rivera Brothers. Yes po, hello po, and of course hello din sa mga sa ating mga taga-subaybay. Pa-shout out daw, ito dati nating kasama, Aldrin Lasibal. Hello Aldrin na nanonood. Ay oo, si Aldrin. Shout out. Hello. At mga taga ABC or Albay Basketball Community.
And shout out din sa Back to Basic Basketball Club. Oo. Hello po. Tama, mga Back to Basic Basketball Club. Sige. Wait lang. At I say hello also kay Georgiem Alec Madronio. Hello po sa inyo dyan. Sige. And kay Kian Madronio. And of course, kay Coven, who's probably watching right now sa bahay. Dahil talagang sinusubaybayan din nila itong Ako Bicol Cup. And we're taking a look at the highlights of the ball game. Again, panalo po ang mga taga-Balod with an 11-point lead. Dito sa larong ito, ang ating final score, 102 to, na-record mo ba, Coach? Yes, partner. Ito, 102 to 91. Oho, sige. And abangan natin kung sino ang magiging kasurog player of the ball game natin. At ito, ay lumapit sa atin na familiar na mukha. Na sikat na basketballista dito sa Ako Bicol Cup. May nagbabalik dito. Sige. And that will be abangan niyo po ang home team na Baleno at ang kanilang makakasagupa na Milagros na coming from a win over Mandaon sa kanilang mga unang outing. Yes, partner. Okay. Oy, may pa-snack tayo dito. Kanina po ba yung galing, ma'am? Galing ba yung kay Mayor? So, maraming salamat, Mayor Marites C. De La Rosa. Opo, thank you po. May pagka ganito, talagang mas masaya tayo, di ba? Again, pa-sandwich si Mayor. Maraming salamat po, Mayor Marites C. De La Rosa ng Bayan ng Baleno. Yes, as we wait for our kasurog player of the game. And hello po again sa lahat ng Bicolano, sa lahat ng mga taga-subaybay, and hindi lang dito sa Bicol, sa buong Pilipinas at sa buong mundo na nanonood sa atin, partner. Tama. Dito sa Ako Bicol Cup. Dahil hindi lang naman talaga din mga Bicolano yung sumusubaybay sa atin. Meron na rin siguro tayong mga viewers from other provinces dahil matunog naman talaga itong ating Ako Bicol Cup. And still waiting for our kasurog player of the ball game. Kaya yon. Right now we'd like to promote our pages also. Again, Kapa Morgan, paki-like na lang po and paki-follow ang Kapa Morgan Facebook page. May mga updates din po ako dyan about the league. So, at kung ano-ano pa. Ayan, sige. Paki-follow na lang po ang Kapa Morgan Facebook page. And so as Back to Basic Basketball. Yan yes, naman ang Facebook page ni Coach Paul Sepe. Oo, Back to Basic Basketball. And yon. So, inaantay po natin yung ating kasurog best player of the ball game. Sino kaya? Ang mga kandidato sa nagwagi pa lang na koponan ng Balod? Gidocos started really strong. Yes, partner. Yan nga yung nakita he scored natin. double digits kaagad sa first quarter pa lang. So, isa siguro siya sa mga magiging kandidato para sa pagiging kasurog player of the ball game sa kanilang unang laro. At yun na nga, pinalad naman dahil nanalo sila against dito sa koponan ng Mandaon. Yes, partner. And also Mark Sinisa, partner. Maganda din yung pinakita doon sa ating ball game. And of course, ito din si Raymar Villaruel, partner. Maganda din. Isa pa rin. At coming off the bench, yung Peter Maghanoy. Yung pabanda yung tira. Oo. Maganda din. So sige, sino kaya sa kanila ang tatawagin na kasurog best player of the ball game? Since normally naman, kinukuha talaga yan doon sa winning team. Oo. Sige. So, we're waiting for our CSR or courtside reporter para kapanayamin ang ating kasurog player of the ball game. Okay, sige. Wait. We're just waiting for the cue mula sa ating technical crew. By the way, magandang gabi din kay Ma'am Russell Oreta
ang aming boss sa IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Ma'am Russell, magandang gabi po. Yes, magandang gabi Salamat po sa Boss magandang Russell. balita. Oo. Magandang gabi po, Boss Ross. So eto na, para sa ating Kasurog Player of the Game interview, Miss Carmela Hernandez, pasok! Ayan, maraming salamat Kapa Morgan and Coach Paul. At ngayon kasama na nga natin si Kasurug Player of the Game, walang iba, si John Marie Gidocos, jersey number 26 of Team Balod, garnering 24 points, 2 rebounds. Ayan, first of all, congratulations to you and your team for winning this game. So matanong ko lang, John Marie, how does it feel that this is your first game here in our elimination round at naipanalo nyo ito kagad? Nagpapasalamat po ako sa teammates ko at sa manager ko and coach, then sa manager namin na si Chingling at Mayor Dondon Estrella. Ayan, may gusto ka bang batiin o pasalamatan lalong-lalo na sa mga sumusuporta sa'yo? Salamat po sa pagsuporta ng Team Balot. Yun na po. Alright, once again, congratulations John Marie and to your team. Ayan mga kasurag, here concludes our first game for tonight and we still have one more game labanan sa pagitan ng Team Baleno and Team Milagros. Kaya naman stay tuned sa aming social media platforms, Facebook page of Ako Bicol Portalist, Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV, and also in our YouTube and TikTok account via Ako Bicol Cup. This is Carmelo Hernandez, your courtside reporter.